Yan. Palit tayo ng compressor. Yan, bago compressor. Papalitan natin sa rep sa loob. Yan.
Guys, titestingin muna natin to bago natin hinangin para may sakaling sira man siya may balik natin sa warranty. Yan o, silyado pa yan. Testingin muna natin bago natin hinangin yung para in case na sira pwede natin ibalik sa sabi nila natin. Guys, testingin na natin. Gumagana to, pwede natin ikabit. Kabitin natin. Isa natin. Kabitin natin itong bago.
guys, magpa-vacuum na tayo. Ikibutin natin itong bagong compressor. Bali babacuum na natin bago natin kargahan. Natin yan vacuum na siya. Yan, pwede na natin kargahan to na vacuum na natin. Yan, negative 30. Kargahan na natin. Kargahan na natin ng crayon, ang refrigerant. Ito ang ating kakarga, RS600. Guys, so kakarga na natin. Bali po forging muna natin siya. Forging muna natin, open natin yung bulb. Forging. Guys, iligtis muna natin. Nakagana natin pressure na yan.
guys, wala naman leak. Pwede nating paanda rin, wala siyang leak.